Happy now? It's already open? Yes. Pareho pala ito. Proud. Wait. Please? Langsam lang yun. Yes. Wow! Hindi kasha. Wow! Gamitan natin. Tama, taas ko na. Hindi ba mainit lang?
Diba? Can I do it? Oh yeah, come here. Okay. Jadi na-dry na. Mo pa kagat. Ano ang kuya? Doon sa dulo. Bayang, Yeah. hindi mo naman ito. Faster kuya like this. Oh. Like that. You need to get fast because it's going to... Parang di nalito itong part na ito. Ito mga maliit yung balik sa dulo. Hindi. Oops. Come on, don't jump. Come on, don't jump. Wow. Wow. Ano? Sarado na. Grabe pa. Sarado pa. Lagyan mo na ako. Go. Sarado na. Where? Where's your water?